Vajomerano po ng panlasangpinoy.com. Gawa naman tayo ng macaroni salad. Meron akong isang special macaroni salad version para sa inyo. Ang tawag ko dito ay seared shrimp. Macaroni salad with roasted bell pepper. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para dito. Hipon, nabalatan na natin. Ito naman yung elbow macaroni. Gagamit din tayo ng red and green bell pepper, ng celery, ng lemon, kailangan din natin ng onion powder, ground black pepper, at ng asin. At syempre, gagamit tayo dito ng Lady's Choice Real Mayonnaise. Kailangan din natin ng tubig sa pagluto ng macaroni. Ito naman yung kumpletong lista ng mga ingredients na yan, kasama ang sukat ng bawat isa. Handa na ba kayo? Tara, umpisa na natin! Lutuin muna natin yung macaroni at ang pinakamaganda dito ay sundin natin yung package instructions. Magpapakulo lang tayo ng tubig at naglalagay ako ng konting asin dito. Nakakatulong yung asin para magbigay ng lasa sa macaroni dahil na-absorb ng macaroni yan habang niluluto. Pagkatapos ay ilalagay ko lang dito yung macaroni. Ang gamit ko ay elbow macaroni. Haluin lang natin. Itong macaroni karaniwang niluluto ko ng 9 minutes. Pero gaya nga ng nasabi ko, sundin nyo pa rin yung nasa package instruction para mas maganda yung resulta. Habang niluluto natin yung macaroni, i-prepare muna natin yung ating bell peppers. Ito yung red and green na bell pepper. Kailangan lang natin itong i-roast. Kaya naman, ina-arrange ko ito sa ibabaw ng stovetop dito sa grates. At ito yung shortcut natin sa pag-roast. Nirerekta natin sa apoy, no? Ang kailangan natin gawin dito ay ma-roast itong bell pepper hanggang sa tuluyan na itong lumambot. At sa kalagitnaan ng proseso ay babalik rin natin ito. Mapapansin niyo na nasusunog yung dinikit nating part sa apoy, which is obvious kasi nga 'di ba, niro-roast natin. So natural lang na magkaroon ng itim na mark 'yan. Same thing din yung gagawin natin sa kabilang bahagi. At huwag kayong mag-alala dito sa itim na mark, tatanggalin natin 'yan. Huhugasan natin at pagkatapos nating hugasan ay hihiwain lang natin ito ng maliliit na piraso. Itong bell pepper ay niro-roast ko para nang sa ganun magkaroon ng konting smoky flavor yung ating salad. At mas nakakatulong to para magpasarap dun sa ating dish. Hiwain lang natin ito ng malilit na peraso at iset aside muna natin. Ready na tong macaroni. Lutong-luto na. So after 9 minutes, okay na yung macaroni. I-drain lang natin yung tubig. Nakakatulong ng malaki ang colander sa pag-drain ng tubig galing dito sa pot. Gumagamit ako ng tinatawag na mesh colander. Binubuhos ko lang lahat ng laman ng pot at pagkatapos ay huhugasan ko lang o maglalagay lang ako ng cold water dito sa macaroni para ma-stop yung cooking process. I-set aside muna natin. Ngayon ay prepare muna natin yung hipon o yung shrimp. Ito yung hipon na tinanggalan na natin ng balat at ng ulo. Kailangan lang natin itong i-sear. Ibig sabihin, iluluto lang natin yung hipon using high heat. Nagpainit lang ako ng cooking pot at nilagyan ko lang ito ng konting mantika. Ilalagay lang natin yung hipon dito sa lutuan kapag uminit na yung mantika, nakatulad nito. Lulutuin lang natin yung isang bahagi hanggang sa maging kulay orange na. At pagkatapos na ibabaliktad naman natin yung hipon at itutuloy natin yung pag-sear sa kabilang side. At makarang maluto ng dalawang side ang ginagawa ko ay hinahalo ko pa to. Para lang makasigurado tayo na pati yung mga gilid ay naluto. Pagkatapos ay tatanggalin lang natin dito sa ating lutuan. Nilalagay ko lang muna ito sa isang malinis na bowl. At pagkatapos ay pabayaan lang natin na mag-cool down yung temperature nitong hipon. At kapag medyo lumamig na yung hipon, i-chop lang natin ito. Pagkatapos i-set aside muna natin. Ngayon naman gawin na natin yung salad dressing. Maglalagay lang tayo ng Lady's Choice Mayonnaise sa isang malaking bowl. At pagkatapos ay ilagay na natin yung ibang mga ingredients pa dito. Ito yung onion powder. Maglalagay din tayo dito ng ground black pepper. At ng asin. Naglalagay din ako dito ng lemon.
Ito yung lemon juice. Ibuhos na natin dito sa mixture. Kung walang lemon, kadalasan, di ba, kalamansi iniisip natin. Pero hindi para sa recipe na to. Kung walang lemon, ang suggestion ko gumamit tayo ng sweet pickle relish. Mas okay yan. Haluin lang natin mabuti. Sisiguraduhin lang natin na nag-blend na yung mga ingredients. At kapag naging smooth na yung mixture, ibig sabihin yan, ready na to. Pwede na nating i-assemble yung ating macaroni salad. Ilalagay lang natin yung macaroni sa isang malaking mixing bowl. At ihalo na natin dito yung celery. Itong celery nakakatulong para magbigay ng texture sa ating salad. Ito naman yung roasted bell pepper na chinop na natin. At ilagay na din natin dito yung hipon. Ito yung seared na shrimp. At chinop ko lang. Kung maliliit naman yung gamit ninyong hipon, pwedeng hindi na i-chop yan. I-toss lang natin ito. At dahan-dahan lang para hindi madurog yung macaroni. Siguraduhin lang natin na nahalo na mabuti yung mga ingredients na nandito sa bowl. At pagkatapos ito, i-ready na natin yung ating ginawang salad dressing. Ilalagay lang natin yung salad dressing dito sa bowl. Yan, at simutin lang natin para walang masayang. Pagkatapos, ay ifo-fold lang natin. Siguraduhin lang natin na na-coat na ng salad dressing lahat ng mga ingredients na nandito sa ating malaking mixing bowl. Ganyan lang kasimple yan. At ulitin ko lang kung walang lemon na available, gaya ng nasabi ko kanina, ang gamitin natin ay sweet pickle relish. Pwede rin tayong gumamit ng sariwang sibuyas instead na onion powder. Basta siguraduhin lang natin na nahiwa natin ng maliliit na peraso yung sibuyas. Ayan, so ready na to. Ililipat ko lang ito sa isang serving bowl. At iserve na natin. Ito na ang ating seared shrimp macaroni salad with roasted bell peppers. Ito na naman tayo sa tikiman portion. Alam nyo, gustong-gusto kong magluto at masaya ko habang nagluluto every time. Pero mas paborito ko ang kumain. Kaya ito, excited na ako para tikman itong ating macaroni salad. Ito yung ating seared shrimp macaroni salad na merong roasted na bell pepper. Tikman na natin. Yan, unahin natin yung shrimp at lagyan natin ng macaroni. Ang sarap. Nalalasahan ko kagad yung shrimp. Meron itong mild flavor. At nakatulong yung pag-sear natin dito para mas mapaganda yung lasa ng shrimp. Ang mas maganda dito, yung nilagay natin na salad dressing. Ito yung combination ng mayonnaise na may lemon at iba-ibang ingredients pa. Dahil pinasarap lalo nito yung lasa ng hipon. Yung pagiging citrusy nito dahil nilagyan natin ng lemon, talaga namang bumagay dun sa hipon. Lalong sumarap. At saka may nakagat pa ako na yung malutong-lutong na celery. Yun yung purpose niyan. Yung celery kasi, di ba, fresh na fresh. Kapag nilagay natin sa salad, magbibigay ng konting crisp yan. Kaya, nai-enjoy na natin yung lasa ng hipon at ng salad dressing. At the same time, mabibigyan pa ito ng mas magandang texture kapag nanguya na natin yung celery. At isa pa, gusto ko i-point out yung lasa ng roasted bell pepper. Meron itong konting smoky flavor na nakatulong para lalong magpasarap dito sa ating salad. Simple man to sa tingin ko. Panalong-panalo itong ating macaroni salad. Kaya sana subukan nyo itong ating recipe. Kung nagustuhan nyo itong ating ginawang dish, itong ating macaroni salad version ngayong araw na to, huwag nyong kalimutang i-like itong ating video. At para naman sa inyo na hindi pa nagsasubscribe, kung ngayon ka palang nakanood ng video dito sa Panlasang Pinoy, kung ngayon ka lang nakabisita, iniimbitan kita na mag-subscribe na. Pakiclick lang yung subscribe button na makikita mo sa ilalim ng video mo. At once na maklik mo yan, huwag mong kalimutan na i-enable yung notification. Nang sa ganun ay ma-notify ka kagad ni YouTube tuwing may bago tayong video na in-upload. So isa ka dun sa mga unang makakanood ng mga video natin. Maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawa ninyong pagsubaybay at magkita-kita tayo ulit sa ating susunod na video. Hanggang sa muli!